worship is so powerful. Kaya po, sa time ng worship, yun lang po ang pwede natin ibigay sa Lord. Si Jesus, kaya niyang gawin lahat, ang hindi lang iyong masamba ang kanyang sarili. Ikaw at ako na pinagpalad ng buhay, ginawa niyang mga anak, ang ating pong dapat gawin ay sumasamba tayo. Kaya pag sumasamba dito po na may naglilid, samba po kayo. Hindi tao ang sasambahin mo. Ang Diyos na pinagmulan ng buhay mo. Ang Diyos na nagpapalakas sa'yo. Ang Diyos na nagpapala sa'yo sa pamilya mo. Kailangan siyang sambahin. Sabi mo sa sarili mo, sambahin mo si Lord. Kausapin niyo sarili niyo. Yourself. Talk to yourself. Sambahin mo si Lord. Sambahin mo si Lord.